Ayan. Wala. Hello. Ayan. Hello. Hello. Ah, narinig mo, Lorenzo Gaceta? Hello. Thank you lang guys. Diba? My God, gusto kayo. Promise. Mag-live. O, di ba? Ang internet. Yes, thank you. Bumalik ka na kasi. Nalata ni Alvin. How about you? Good. God? Love music. Mag-hands. Ma'am Chan! Magandang galang. May education. Hello, sir. Yes, I'm good. Thank you so much. Miss you all. Ayan. Thank you. Mag-raffle tayo. Raffle agad. Raffle ko na ito. Hindi ko na ito para matapos na ako. Gising pa kaya ang mga quacker? Yung mga code nyo, raffle ko na. Kain lang naman kayo. Bye. Thank you. Ma'am Rhea, Ma'am Shai, magandang shout out from Nene. Hello, Rhea. Thank you lang ga. Magandang shout out to Nene Day. Magpulat ng vlog. Yan. Naka-off na para. Hello! Ayan. Hello, Ma'am Nene Days from Ma'am Kai Bono. Hello, Ma'am Nene Days. Rare Rican. Ayan. Pitin ko na yung mga rik-rik dito. Mag-replay na lang sila. Kanino ba to? Istimar Mall. Ida Mapalo. Des. Julian Llanera. Pasok na sa banga. Doon na mahal ko. Chay Kuno, Rare Reclaim niya, BBK. Dito na kayo lahat. Para matapos na ako. Bakit ang nangyari? Nangyari sa ano mo? Overrun. Di okay. Ayan na. Bakit ang meron sa FB? Nagluloko ba? Okay. Crystal Barantes. Ibarindes to Ibarindes. Crystal Barantes kasi pinapasok sa banga. Listimar Mall.
Ito yung September nyo guys. September nyo. September. First September. Para October makapamula na tayo ulit. Kaya tayo ma'am. Tayo. Kala ko net ang naglulok. Julian Llanera. Antok na ako, baka makatulog na ako. Alas, mamaya pagising nyo pa to, igupitin ko lang. Pagising nyo, ako'y rapol, para gising kayo lahat. Ay, nagupit. Ay, yan. Lang. 4, 6, 4, 6, 4, 1, 9. 4, 6, 4, 1, 9. 4, 6, 4, 1. Nagupit ko yung kaputol. Antok na nga ako, baka makatulog ako. Present number. Ikaw na mahal ko, mag-grab, shout out! Sige, bukas na lang ako mag-raffle. Bukas na lang para kung dito kayo lahat. Para sa Koreahan. Wala pa nga ako para pa-entry. Hindi ako marunong mag-bingo dito. Bingo tayo. Paano maghanap ako ng bingo yung ginugogo. Para ano man. Manual. Julian Llanera. Done. Ito. Chai Guno for you, Ma'am Chai Guno, ikaw na. Chai Guno. 20 lang sa'yo, ma'am. 20 ba? 15? Lang. Chai Guno. Chai Guno. 20. 20. 20 sa'yo, 20. May dagdagan. 15 to nandito, tapos yung 5 nandito na sa loob. Bells, yes! Ano ba yan, Bells? Ano to nila? Mga pa-enter nila. Pati ba naman WhatsApp, Instagram? Wow, sana all. May WhatsApp na Instagram. Yan, done. Ay, guna. Nida Mapalo. Yan si Nida Mapalo, ipasok na sa banga. Nida Mapalo na tayo. Nida Mapalo. Papaluin natin. Nida Mapalo. Kasama ako dyan, girls. Oo naman, sama ko. Bumbunan mo nandito yung bumbunan. Gusto mo sumali? Sige, bibigyan kita ng ano. Bigay ko sa'yo yung ano.
Ginawa to nila yung from September. Sa October ka na sumali. Katapusan, nirapple ko yung October. Ito for September. Nalit kasi ako kasi, alam mo na, madami tayong kaso, nato tayo. Ayan. 10 pesos, 10 pesos. Baka mag-sponsor ka na lang. Joke lang, boy. Namiss na nga kita eh. Balik ka na dito. Wala na tayong makainan. Ako ay nakikain ng kapon kay Ate Lerma. Punta ako doon. Pinagprituhan niya ako ng lumpia, vegetables, panghain, lumpiang toge. O, di ba? Tapos may spam, dami. Birthday kaya ni Kuya. Hindi ako nakapunta. Official. Genevieve Duraya for you. Grabe ka sa akin. Joke lang, boy. Love, love. Ayan. O, di ba? May pang Genevieve Duraya. Sa October, sali kita. I-send ko sa iyo yung mechanic. Sila kasi alam na nila yung ginagawa. Pag sinabi ko, ginagawa nila agad. Every day sila nagpapasa. Lauren Mendoza, Leslie Marmol, yung victim nila. Rhea de Kenya. Dan. Hanapin ko sa yung Rhea de Kenya. Rhea de Kenya habang nandito. Rhea de Kenya. De Kenya? Ayan, Burgar. Ba't saan yung Rhea de Kenya dito? Ayan, nakita ko na Rhea de Kenya. Ayan, Rhea de Kenya. De Kenya, Rhea de Kenya. Rhea. For you, Rhea de Kenya, you have, ilan ba to? Rhea. 20 lang sa'yo, de Kenya. 20. May 20 ka na. 20 times 10. Mabubunot yung name mo, yung code pala. Abangan mo bukas, the host. You're welcome, Rhea. Naririnig mo ko, clear ba yung boses mo? Rhea de Kenya, the wrestler. Sino pa nandyan? Ako, 20. Pinasok ko na sa banga. Sheila o Larita na dito. Pag sabi na lang kung Sheila o Larita, pinasok na siya dito sa banga. Sheila o Larita. Mag-replay na lang sila basta pinasok na. Jonah, mahal ko nandyan. Oh. Jonah, mahal ko. Ikaw na. Jonah! Present number 2 tapos wala. Number 2 ka ba sa akin? Number 2. Oh, Jonah, mahal ko. Number 2 ka nga. Perfect ka. Perfect. Jonah, mahal ko. Namiss ako ni Jonah. Miss mo ako, Jonah? Tawanin mo na ako para masama na tayo. Opo, host din lang. Okay, noted na. Thank you so much. Jonah, mahal ko. Ate, Stephanie Madera. Oh. Stephanie Madera. Stephanie Madera. Pasok ka sa banga, Stephanie Madera. 2, 3, 4. Madera. Ang dami na yung Jonah mahal. Ilan ba yung lupit ko Jonah mahal? 25 ka ba Jonah mahal? Pag may mag-doble, cancel isa. Wala. Okay naman. Bama naman ako maggawa ng payan. Car. Dayan Vergara. Dayan Vergara. Okay, shout out sa isang viewer natin dyan. Sino ba yung gusto dyan? Gigame ako, thank you. Teresa! Ay, hello, mama.
Boss Madam, mega love shoutout, Boss Madam. Boss Madam, thank you regards kay Kuya Ed Nobio, ayan. Boss Madam, ikaw ba yan? Boss Madam, Sarap, Madam. Punta ka na ng Daharan. Doon na ako. Boss Madam. Thank you so much, Boss Madam. Ayun, guys, nandito yung sponsor natin, si Boss Madam nandito. Baba ka ng bahay mo dyan, Boss Madam. Bahay talaga. Yung bahay ni Kuya Ed, Nobio. Rhea, diyan ka pa? Rhea, pababa ng bahay. Ito, na-stress ako. Sarado kami biglaan, hindi ko maalam. Kaya nagpalipat ako, malapit-lapit lang. Dami ko pang gamit dito, di nakaayos, Madam. Hindi mo pwede nga ako. Biglang, kakakaisip ko, di ko alam gagawin. Natuturet ka. Daharan na ako. Baby K for your entry. Baby K. Baby Kai. Ayan. Mamaya rapol ko bukas, rapol natin. Mga 8 p.m. sa inyo, 8 p.m. Matulog na muna kayo. Okay, tulog oh. Pag-usap na muna kami ni Boss Madam na kanin. Mercedes Lambaca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mercy Lambaca. Hello, Kuya Eds Nobio, mega love shoutout. Ayan, Kuya Eds, baba mo lalo mo para ipin ko yung bahay mo dyan. Kasi mag-ialis ako mga siguro ang madaling araw. Mag-ialis ako until 1. Mag 4 hours ako. Iipin ko lang yung pangalan mo. Baba mo yung link mo, Kuya Ed. Sa Daharan ako, Boss Madam. Dalawa talaga kayo. Baba mo muna, Rhea de Quilla, search mo Kuya Ed Nobio. Baba mo yung bahay niya. Ipin ko lang. Sige lang, bukas para ako mag-rapol. Abangan mo na lang bukas. Siguro mga 6 a.m. Tulog na muna kayo. Ginugupit ko pa lang, Ma'am Rhea de Quilla. Thank you so much. Okay lang, magana lang ako makikipag ng banana. Pagpalitan. Bukas, para gising na yung lahat ng wakwakers. Thank you, Ma'am Rhea de Quilla. Love you, Mama. Sige, baba mo muna bahay ni Boss Madam. Thank you, Boss Madam. Kuya Ed Nobio. Search mo lang yung pangalan niya, Kuya Ed Nobio. Tapos baba mo dyan. Ipin ko lang. Hindi kasi ako marunong mag-ano sa laptop. Nalipat ako, sir. Nagpina-duty ako nila. Hiram lang daw yun. Pero gusto kong mapalipat na doon talaga kasi hirap mo ng work. Yung agency namin, hindi naman kami kinakamusta. Buti pa nga kayo nangangamusta. Yung mga guests ko nangangamusta. Saan ka na daw? Saan ako malilipat? Yung agency ko wala lang talaga. Agency walang pakialam, sir. Kaya ako talaga naghanap ako ng mga branch na may bukas pa. Sabi ko, absorb niyo ako dito or else. Alis na ako. In-accept naman ako sa Daharan. Nag-duty ako, sir, kanina. Sa Daharan na ako, sir. Daharan branch, sa may IKEA. Oo, sir. Nag-try out ako, sir, dun sa may IKEA. Dun sa likod, sir, meron pa ako isang branch doon. So, pinatry nila ako. So, sabi niya, absorb nila ako. Kung pa-transfer na lang. Sa may IKEA, sir, punta ka ng Applebee's IKEA. Hanapin mo ko doon. Bella pa rin. Kinuha nila ako. Dati yung GM ko yung dati sa Damam. Sabi ko, lipat ako doon. Yes, sir. IKEA na ngayon. Yes. Di yung Applebee's doon, beside lang sir, may Applebee's doon, di ba? Ito IKEA, tapat. Tapos may sa side doon. May parking, malapit sa parking. Makikita mo yung Applebee's doon, sir. Ayun na ba yun?
Ano yung ginupit mo? Mercedes de Lambaca. Paparapol ako ulit, sir. May isang kilong bigas nila. For October. September, nag-release na ako. Ay, ito pala pang September to. October bago ulit. Ito pang September pala to. Jennifer Tables. Jennifer Tables yung ka na. Yun nga eh, hindi naman binigyan kami ng magandang rate. Lagi akong 12 to 9, sir. 12 p.m. to 9 p.m. Mid-shift, sir, mid-shift. Gitna lang ako. 12 to 9. Sakto 9 hours, sir. 1 hour break. Minsan wala akong break doon kasi duty na lang. Hindi na ubusan ng tao. Wala, sir. Mag-download ako ngayon. Try ko kung maka-download ako. Wala akong Sticky Pay. Paano ba yung gumawa ng Sticky Pay? Mag-download ako later. Kasi yung mga guests ko, ganun din yung sasabi niya sa akin. Kasi yung si The Grace G, vlogger din siya dito sa Kubar, Damam. Ganun din sinasabi niya sa akin. Sponsor din siya. Tapos sino pa ba yung vlogger na yun? Si Jason. Sino pa? Ayan, yung mga regular guests ko, yung Saudian din, ganun din. Tatanong is TCP kasi wala silang mga cash. Kung gusto magbigay sa akin, TCP ni sila sa akin. Wala. Kaya nagbibigay sineseparate nila. Card. Ino-close ko na pag may cash. Kinuha ko yung cash. Niipon ko lang dito. Tapos raffle. Nakabudget na sila ng 2,000 naman. May side. Pinishare ko yung kalahati ng kanila. Tapos unang sahod sa kanila. Wala akong sticker. Try ko mag-download, sir. Ma-approval na ako. Ma'am Chai, thank you so much, Ma'am Chai. Abigail Sandaga. Abigail Sandaga na ako. Abigail Sandaga. TCP, parang Gcash din dito, sir. Mag-download ako yan, sir, sa app. Play Store. Tapos, TCP. Mag-fill up ako, sir. Pag na-approve ako, sir, send ko sa'yo. Stephanie Madura. Harang. Thank you sa paharang. Bye. Sheila Olary. Sheila Olary. Sheila Olary. Dala ka dalawa naman. Sheila Olary. Sheila Olary. Ito pa rin yan. Lubi pa ito pa rin yan. Wala. Pag may lubi number. Sige na, Ma'am Chai. Sige lang. Oo, sige, matulog ka na. Maya, pagising nyo, mag-raffle ako. Pagising pa kayo. Haba yung LS mo ngayon, makipagpintuan sa inyo. Sige na, Ma'am Chai, tulog na. Bye, happy night. Bye, mama. Tulog na, may buwak na asa. Ilaw na rin.
Claire Lobo. Claire Lobo. Bye. Thank you, Ma'am Chay. Paharang mo, Chay. Claire Lobo. Ria de Niño. Inipertables. American Yet. Kumusta? American Yet. Lies na unique. May pala kong yun. American Yet. Ayan. Iba ng bayan ng Superpet. Ayan. Taas natin yan, kuya. Ay, ba't yan napin ko ba yung American Yet? Lies na unique. Hello guys, good evening po sa inyong lahat. Kuya X Novio. Ayan, mga quackers, ayan, lakasan nyo na, may bagong binabas si sir. Nakapiling na. Bakasan ng bawat pakardo. Para alam ni Kuya X na nagkita. Ayan. Jennifer Tabnes. Kayo ata lang si Boss Madam nandyan, Boss Madam tsaka ikaw. Dalawa yung viewer. May gamit shout out na 2 million viewers. Tulog na sila, sir. Pilipinas. Gupitan ko yan. Buti gising pa kayo, sir. Wala kayong payo sa kayo. Pauwi ko lang. Naglutin na ako, sir. Welcome. Galing ako dito kanina. Mahina net ni Boss Madam Tess. Mahina. Stop. Stop. BBR na tayo. Guys, sino ba yung gusto ko? Gutom ako. May punta yung pakala kayo. Substack. Substack lang ako kaya. 11. Buwan ako lang naka-live dito.
Gusto namin magpa-member. Kaya lang paano mag-transfer ng pera? STC meron ka daw. Wala pa kuya. Mag-download ako ngayon. Hindi na kung paano. Tinuruan ako ng ni Kabayan. Sabi niya, punta ka sa App Store, download ko lang. Tapos follow ko lang yung instruction, mag-fill up lang daw ako doon. Ganun lang daw. Kahit mobile yung gamit ko, na phone. O kaya ako pag-verify, punta ng STC ako. Punta pa ako ng STC. Okay, sir, ito na. Play Store. Sa kabila. Yes, okay, tama ko, sir, tsaka mobile number. Ito ba, Kuya Eds? Ito download ko. Ito yon. Kaya download ko na to, install. Ayan, download na. Perfect. Send mo sa akin, sir, sa Messenger o sa WhatsApp ko. 0549-510. 0549-510-524. Okay, sir. Ayan, sir, WhatsApp, sir. Parang, okay lang, sir. Go. May na-signal din sa loob.
TikTok, TikTok, Ayan, sir. Bela Fardo, sir. 0549-51052. Ayan, sir. Sinulat ko. Ayan. Yan. Sa akin yan. Yes, sir. Yan. Meron yan. Sa akin yan, sir. O, sige, sir. Bukas duty ako 12 to 9. 12 to 9 ako. 12, 9. Sinesearch mo lang. Ayan. Sige, sige, sige.
Ayan, naka-install na ako. Open ko na muna. Open. Time for me. Tama number. Humingi na yung tama number. 2360870. Tama ba yung tama number ko? Tama number ko. Okay. Date of birth. 1. Perfect. You have successful create your CCPay account. Okay na. Ito na lumabas. Get started. Log in with your fingerprint. Na-add na kita, Kuya Ed. Maghaya ko. Okay. Ganito lalabas, Kuya Ed.
Kuya. Sir, ganito. Ito lumabas. Na. Tapos, gagawin ko dito, CCTV, CCTV, CCTV. Current balance zero. Number lang. Ano, in CB Bank, ganito sir, quick pay, ganito, in CB sir, nung meron kahit pwede ka mag-transfer ng money. Search by name or phone number. Yan number mo ba yan? 549. Tapos ito lang, ganyan lang. Ayun. Ayan sir, naka-charge. There's na natin.
for your in your CCTV, given that your mobile number is not verified by CCTV, you can verify it with your CCTV settings. Hello, sir. Boss, madam. Aloha. Sa labas. Dito ako live. Opo, meron. Yes po. Okay. Anong pinapamigit mo? Yes. Dito ba nakalagay dito, transfer to contact or add money? O, add money. Meron ako sa ATM. Pag add money sa ATM ko, pag saan ako pupunta pag papunta Pilipinas? International. So, through, oh, wow. Yan po yung nakalagay na sa ito mismo, itong tinawagan ko. Sige po. O kasi matagal ako, hinanap ako ng mga quackers sa group namin. Sabi ko, naghahanap kami, nagliligid kami sa isang branch. Kinuha ko yung mga gamit, nilipat ko sa ibang branch. Oo, sige po. Use profile pic, information tab. Okay.
Try lang. Transfer. Ano pipilapang ko dito sa dollar? Initial real estate investment, returns, rental income, others. Ano to? May mga pipilapang ko pala dito. May na nga. Sa baba, account. Tapos information account. Remaining balance. Add new contact. Paano to? Card. Okay. Add PT. Card. Saan yung pipilapang ko kanina? Tapos, lalagay mo itong profile pic.
Wala akong... Nawala yung pinaka ko kanina. Verify. More information na lang ako. Yan. May source of income pa email. Yung customer information. Pag source of income, ano ilalagay ko? Nakalagay dito ito, ancestral, real estate, investment, returns, rental, others. Rental income. Ano ilagay dito? Rental income. Dami na sa akin sa TCP ah. MOG government. Dear customer, please provide your TCP through around. See. Ed Will, good morning. Magandang shout out. Thank you, Sir Ed Will. Hello kay Sir Ed Will. Ed, dito nilagay ko dito. Nag-fill up ako. Other na lang. Rental income. Range. $2,000 and below. Private sector. Tusok. Yan, mga idol, mag-iwan ng bakas. Susukuyan kayo kasi Kuya Ed Snowview. Ayan. Mag-iwan kayo ng bakas kung may bela fanatics yung papasukin lang ng mga walkers na. Kuya Ed. Ayan si Kuya Ed din yan. Ed Will. Thank you Kuya Ed Will. Tusok na. Boss Madam, ano lagay mo dito, Boss Madam, sa government sector? Private sector ba? May employer name ba?
Yes, sir. Thank you. Yes. Yes, Ed. Yes, Ed will. Opo, opo. Noong August 24 po. August. Malakas echo. Noong August 24